Po, sa kasalukuyan po, mula nung last week ay naghahanda po tayo para sa malawakang pagkilos. Ngunit ang ating kayang abutin sa kasalukuyan ay yung ah, pagtitipon-tipon lang ng mga leaders natin, and then at the same time ay mga peasant organization, gayon din yung mga iba't ibang mga religious organization na lagi nating kasakasama sa ah, mga iba't ibang movement para sa pagbabantay sa mga kapatid natin na siyang naglilingkod bayan. So sa atin po dito sa Ilocos Norte ay may napagkaisahan po kaming pagkilos at tinatawag po natin yung grupo na Ilocos Norte Anti-Corruption Movement. Ito ay isang malawak na network ng mga estudyante, manggagawa at lingkod bayan na nagkakaisa laban sa laganap na korupsyon. Naniniwala kami na ang pondo ng bayan ay dapat magsilbi sa mamamayan at hindi sa pork barrel projects, patronage politics, or militarization. That's why we are asking your presence bukas mula sa press na nag-aanyaya po kami upang sa gayon ay ating ipanawagan ang mga nangyayari na tayo ay naniniwala na tama na ang korupsyon. Sawang-sawa na tayo sa walang katapusang sistema ng korupsyon sa ating bayan. Pagod na tayo sa mga leader na paulit-ulit na pinupuri ang resilience ng Pilipino para pagtakpan ang mapagdarusang dulot ng kanilang pagkakasala. Sawa na tayo sa walang katapusang bangayan ng mga politiko na nagtatapos lang sa paghahati-hatian nila ng yaman para sa ating bayan. Okay. Pastor, mayroon bang kilos or may rally ba kayong gagawin dito sa Ilocos Norte bukas? In line sa... tignan po natin kung saan yung kayang abutin natin. Pero ang talagang ang gusto natin gawin ay yung peace or press release lang yung muna. Pero kung depende po sa atin kung kakayanin na tayo ay lumabas, bakit hindi at ipanawagan natin yung mga dapat nating ipanawagan para sa gobyerno. Okay. Ang original na plano ninyo, magkaroon lang ng parang pagtitipon kasama mga miyembro ng media, pero pag nagkataon, may time, pwede rin kayong lumabas para ipakita yung movement na gagawin nyo, Father. Kung kaya po ng panahon at kung kaya po ng ating persa, bakit hindi po natin gawin at ipanawagan yung mga 8 panawagan natin para sa lipunang ating ginagalawan. Father, saan po yung kwan? Yung saan gaganapin yung press conference o pagtitipon bukas? Mangyayari po ito sa conference hall ng United Church of the Philippines. Dito po sa UCCP, dito po yung napagplanuhan naming dadausan ng press con. Anong oras po para malaman at baka may mga interesadong dumalo, Father? By 11 o'clock to 12:30, yun po yung plano natin at gusto po natin kasing ipanawagan yung 8 panawagan natin. Baka pwede ko na rin pong banggitin yung mga panawagan natin dito sa ating istasyon ngayong gabi, kapatid. Okay. Sige lang, Father. I-share mo na yung mga panawagan ninyo, Father. Una po sa lahat ay, syempre, lagi nating naririnig na lahat ng sangkot dapat makulong. Una, yung panagutin ang lahat, tanggalin sa pwesto, kasuhan at ikulong lahat ng sangkot sa manumalyang flood control projects at iba pang gawaing korupsyon mula Duterte hanggang Marcos Jr. Pangalawa, isauli ang ninakaw, isauli ang pera ng taong bayan, bawiin ang mga anumang ari-arian, mamahaling relo, designer bags at damit ng mga korap na kontraktor, opisyal at politiko. Dapat mapunta ang nakuhang yaman sa kalusugan, edukasyon,
pabahay at kompensasyon para sa mga biktima ng pagbaha. Pangatlo, ilantad ang assets ng mga opisyal. Marami kasi sa atin na natatakot na ilantad ang kanilang assets. I-publish ang salin ng lahat ng opisyal kasama ang waiver para masuri ang kanilang bank accounts at mga ari-arian. Hindi sila dapat protektado ng bank secrecy law. Pang-apat, ibasura ang pork barrel at confidential funds. I-abolish ang lahat ng mga pork barrel funds, kabilang ang program allocations at sikretong confidential o intelligence fund. Panglima, ipagbawal ang corrupt contractors. Ilabas ang listahan at ipagbawal ang mga contractor at supplier na sangkot sa korupsyon o konektado ng mga opisyal ng gobyerno. I-publish online at lahat ng bidding documents, kontrata, material, service cost para sa pampublikong pagsusuri at audit. Pang-anim, itaguyod ang transparent na budget. I-abolish ang small group sa Kongreso at gawing publiko ang lahat ng budget hearings at tala ng mga bicameral conference committee. Pang-pito, ito yung dapat na mangyari. Tapusin ang political dynasties, wakasan ang political dynasties at bulok na sistema ng pamahalaan. Pang-walo, itayo ang gobyerno ng taong bayan. Ang ganitong uri ng pamahalaan ay mamumunuan ng isang transition council na binubuo ng individual at grupong kumakatawan sa mga demokratikong persa nanguna sa anti-corruption at auster na kilusan. Ito ay naglalayong pag-isahin ang bansa sa isang programa. Unang tutugon sa panawagan ng mamamayan na panagutin ang lahat ng tiwaling opisyal at magpapatupad ng sapat na pangangalagang laban sa malawak na sistema kong korupsyon. Ito po yung ating tatalakayin bukas sa ating grupo, yung 8 panawagan na siyang nakikita natin na dapat ay mangyari dito sa ating bansa. Okay. Father, katanungan ko lang, kasi may lumabas na balita kamakailan lang na may mga businessman nagsabi na parang may panukala na magkaroon ng civilian military junta to reset the government for the meantime. Ano pong pananaw nyo doon, Father? Sa akin po, hindi pa rin may iwasan if we are going to look beyond the military junta. I think mas malala yung mangyayari sa ating lipunan kung ito yung masusunod. Why not na yung transitional government, yung binubuo natin, yun dapat yung sundin. Kasi ito ay pamumunuan mula sa hanay ng mga taong makabayan, may mga taong nasa business sectors and even in the student sectors, mas mababantayan natin na may igi kung ano ang mangyayari sa ating lipunan. Unlike kung military junta, I think this is a thing na mangyayaring magiging civil war ang ating bayan if ever na yan yung masusunod. Okay. Thank you very much po, Father. Kita-kits na lang tayo bukas para sa magiging press conference, Father. Sige po, maraming salamat po. Pwede po magpanawagan ulit. Sige po, sige po. Muli po ay inaanyayahan ng Ilocos Norte Anti-Corruption Movement ang lahat ng dapat na dapat ay makiisa tayo bilang isang mamamayang Pilipino sa pagharap sa kasalukuyang krisis na nangyayari sa ating lipunan. Mula sa religious sector and even to the students at sa mga mamamayan ng Ilocos Norte, agmulagat tayo apo, antay kad nga kalkaluban iti mapaspasamak with the political nga panang tapalda iti us-usto nga sitwasyon iti bukod tay nga pagilyan. Nawa po ay kita-kita po ang lahat mula sa hanay ng estudyante, manggagawa, lingkod bayan at gayon din sa mga magsasaka at sa mga kapatid natin na interesado at handang magsalita laban sa nangyayari ngayon sa ating lipunan. Yun lamang po at maraming salamat po sa oras na ipinagkaloob nyo pang makapanayam ko po kayo. Maraming salamat din po, Father Arvin Mangrubang. Yan po,